Hello! Welcome back! Andito tayo ngayon sa tinaguriang last ecological frontier ng Pilipinas, ang Palawan. Bibisitahin at kikilalanin natin ang isa sa mga kayamanan ng probinsyang ito. Tara! Mula sa matataas na bundok, Hanggang sa kasulok-sulukang gubat pangarap naming madocument ang incredible landscapes. at amazing wildlife ng Pilipinas. Ako si Celine. At ako naman si Dennis, Samahan niyo kaming kilalanin at tunghayan. ang lahat ng magic na meron tayo. Tara sa ating adventures! Dito sa Puerto Princesa Subterranean River, nakilala rin bilang Puerto Princesa Underground River, sasalubungin agad tayo ng iba't ibang buhay ilang. Ito nga ang mga matching o unggoy aka Philippine Long-tailed Macaque. Macaca fascicularis subspecies philippensis ang scientific name nila at endemic o sa mga kagubatan ng Pilipinas sila matatagpuan. Itong mga nasa PPUR ay tila sanay na sa mga tao. Maliliksi sila kaya itagong mabuti ang mga dalang pagkain at hawakan ng mga bag. Kasama rin ng mga matching ay ang mga Palawan water monitor lizard o Varanus palawanensis, isa sa mga species ng monitor lizard o bayawak na matatagpuan dito sa Pilipinas. Marami at pagala-gala rin sila sa PPUR at carnivores man sila o kumakain ng ibang hayop as long as you're respectful and keep a safe distance, relaxed at nagpapaaraw lang sila dito. Gaya nitong isang to. Itong pag-sunbathe nila o basking ay parte ng kanilang thermoregulation o pagkontrol ng init sa katawan. Gaya kasi ng karamihan ng reptiles, ectothermic ang mga Palawan water monitor lizard. Ecto meaning outside, thermic referring to heat, so ibig sabihin nag-rely ang mga bayawak na ito sa init mula sa environment. Unlike nating mga mammals na endothermic o kayang mag-maintain ng body heat, mainit o malamig man ang panahon. Bukod dito, importante rin sa kanila ang vitamin D3 na sinisynthesize ng araw. May Palawan man sa kanyang pangalan, hindi lang sa Palawan makikita itong bayawak na ito. Meron din itong population sa Sibutu sa probinsya ng Tawi-Tawi, which suggests na baka meron din sa Borneo. Isa sa 11 known species ng monitor lizard na makikita dito sa Pilipinas, itong Palawan water monitor. The usual way para makapunta dito sa PPUR ay via bangka, pero dati ay merong walking trail. Nag-i-start ito sa Sabang Beach, pero sa ngayon ay hindi pa ulit pinapagamit dahil may parts na inaccessible gawa ng mga nakaraang bagyo. Pero mula dito mismo sa PPUR, sinubukan namin i-explore ang stretch na accessible in the hopes na makakita ng mga ibon. Unfortunately, while maraming huning narinig, wala kaming napicturan kaya balik ulit kami sa baybayin. So dahil maaga pa, mamaya na tayo pumunta sa loob ng underground river. Lakarin muna natin tong beach na to, tapos maghanap tayo ng mga ibon. Tara! Mas active sa umaga ang mga ibon kaya inuna muna namin ang paghahanap sa mga ito kaysa ang pumasok sa underground river. Habang naglalakad sa Pangpang, ay may napansin akong gumagalaw sa di kalayuan. Tama ang ating desisyon kasi hornbill, dito lang sa tabi ng entrance ng underground river. Dito sila, ayun o, tatambay-tambay lang sila. Itong Palawan hornbill ay kilala rin sa tawag na kalaw o kaya'y talusi. Anthracoceros marchei ang scientific name niya. At
At isa ito sa 11 known hornbills na endemic o dito lang likas na matatagpuan sa Pilipinas, particularly dito sa Palawan. Nanginginain sila dito sa gilid ng karst outcrop malapit sa cave entrance ng underground river. Mukhang prutas ng baleteng bato o Ficus tinctoria ang kanilang pinapapak. Dito makikita natin ang isang behavior na common sa mga hornbills. Kinikiskis niya sa isang nakausling sanga ang gilid ng kanyang tuka. Paraan para malinis ito. Parang nagtitinga o nagsisipilyo. Big brushing kumbaga. Kilala rin ang mga hornbills bilang generally monogamous species. Ibig sabihin, throughout their lifetime, isa lang ang kanilang partner o mate. At dito nakikita natin na tila naglalambingan o nagsusuyuan itong dalawang hornbill. Yung nasa kaliwa ay iyong lalaki. Pansin niyo mas prominent ang casque niya, yung feature sa ibabaw ng tuka. Yung babae naman ay nasa kanan. Tingin namin nagpa-practice sila para sa breeding. Pag nesting na kasi sila, ang male hornbills ay ang naka-assign na mag-gather at maghatid ng pagkain sa mag-ina niya na nakasil sa loob ng tree trunk. I-regurgitate ng male hornbill ang kanyang mga naipong pagkain at iaabot sa babae gamit ang maliit na butas sa puno. At dito nga nakita natin na nagre-regurgitate ng prutas ang male hornbill. Nahulog nga lang. Ayun, nag-kiss na lang sila. Joke lang. Marahil ay practice din ito sa pag-abot ng pagkain. Saan na yung hornbill? Uy, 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 uy! Ayun, ayun. Merong kingfisher doon lumipad. Astig, ayun. Sige, video. Ito ang stork-billed kingfisher o Pelargopsis capensis. May about 20 species of kingfishers na recorded dito sa Pilipinas. At itong stork-billed kingfisher ang pinakamalaki, nasa 35 to 41 centimeters. Tinatawag din silang bakag at bakaka, tumutukoy sa napakalaking pulang tuka nila. May 2 subspecies nitong stork-billed kingfisher na endemic o dito lang natural na matatagpuan sa Pilipinas. Itong nakita natin na ay ang subspecies Goldie na may reddish-brown na ulo at underparts compared sa white ng subspecies Gigantea. Itong binibidyoan natin na kingfisher, ngayon lang din natin na-document to dito sa channel na to. Sobrang ganda rin ang kulay niya, ibang-iba sa madalas natin makita na kingfisher. At ito, grabe, stig, ganda niya. Yun na nga, tamang hinala natin. Anong oras na? 10:04. 10:04. Hindi na active yung hornbill, pero buti na lang nakita natin kung saan sila tumatambay. So ito, kita namin steady lang sila doon, pero ang hirap na ma-videohan kasi daming nakaharang na sanga. Pero yun, dito muna tayo sa lilim kasi Nag-overheat na rin yung camera namin. at ang init na rin talaga. Tapos kaya siguro dito sila sa gilid din nakatambay ng cliff o ng taraw. Kasi merong Ficus tinctoria dun sa baba. So fruiting siya. At alam naman natin na paborito ng mga hornbills ang mga ficus. Stig no, kung saan ka nakatira tapos nandun lang yung pagkain. Sana all. Sana all.
hintay pa tayo dito. Tapos tingnan natin kung magiging active sila ulit. Kasi steady lang talaga sila. So dito sa puno na kung saan tayo sumisilong, ayan. Napansin ko tong bulaklak niya. Medyo para siyang popcorn. O gutom lang ako. Babe, ano ba tong puno na to? Alin? Etong ano? Ito, nasa lilim tayo ng mga bitaog, Philippine native tree to, at isang beach forest species. Ibig sabihin, ang natural na habitat nila ay malalapit sa dagat. So dito nga sa paligid ng beach na to, maraming bitaog. At ito, tingnan natin yung mga features niya. Ayun, dun muna tayo sa bulaklak na sabi ni Dennis. Ano sabi mo? Mukhang ano, popcorn. Ayan, favorite ko naman yung popcorn. Ayan, so ganito yung itsura ng mga bulaklak ng bitaog. Mukha naman talagang popcorn. Tapos isa pang distinguishing feature nitong bitaog, sa dahon niya, sa ilalim, nakausli itong linya na to. Pag ginawakan niya, mafe-feel niya. Buti na lang maraming bitaog dito. At mayroon tayong nasisilungan. Hindi porket yung natural na habitat nila ay malapit sa beach, hindi na nila kayang tumubo sa inland. Kasi itong bitaog ginagamit din tong pang urban spaces. Minsan sa mga parks merong mga bitaog. So nabubuhay din sila inland. Lobat na kaka-video natin. Palit muna tayo ng battery. Yung mga hornbill andito lang ay level lang natin nakikita. Medyo disorienting silang makita na naglalakad-lakad dito sa mababa, no? Kasi yung hornbill na madalas nating na-encounter, talagang canopy level yung kanilang galawan. Kaya nakakatawang makita yung ano. Ayun, sila yata. Nag-aagawan sa pagkain. Ayan. Ang iingay na nila ngayon. So, ngayon lang to nangyari sa atin na napakalapit lang ng mga hornbill. Tapos nabibidyohan natin sila na matagal. Grabe. Nastig. Isang patunay lang na feeling safe sila dito sa lugar na to. Tama. Na kahit may mga dumadaan na bisita, turista, wala, nandun pa rin sila. Nastig. Galing. Pagkatapos naming magtanghalian, nagpasya na kaming pumasok sa underground river. Isa sa mga pinaka-popular na tourist destination itong Puerto Princesa Subterranean River, hindi lang sa Palawan kundi sa buong Pilipinas. Triple title holder din ito, UNESCO World Heritage Site simula 1999, isa sa mga tinaguriang New Seven Wonders of Nature noong 2012 at na-declare na Ramsar Wetland Site noong 2012 din. 8.2 kilometers ang kabuuang haba ng underground river, pero the first 3 kilometers lang ang accessible sa mga turista.
May dalawang uri ng tours, yung 1.5 kilometers at yung hanggang 3 kilometers. Ang usual na ginagawa ay yung 1.5 kilometers na nasa 45 minutes to an hour. Ito ang ginawa namin. Ang hirap i-justify sa video ng pagkamangha at misteryo na meron itong lugar na ito. Kaya kung may pagkakataon at kakayahan, sana mabisita ito ng mas maraming Pilipino para mas malaman kung gaano kayaman at sobrang pambihira ng bayan natin. Sa isang banda, hindi rin ligtas ang Palawan, ang last ecological frontier, sa pagkasira at pang-aabuso. Nandyan ang logging at kabi-kabilang pagmimina. We might feel powerless in the face of it, pero bilang isang Pilipino na mahal ang Pilipinas, kailangan natin samahan at suportahan ang mga taga-Palawan sa paglaban at pagprotekta sa kanilang isla. Hindi opsyon ang mawalan ng pag-asa dahil kinabukasan at buhay ang pinag-uusapan dito. Kaya inaanyayahan namin kayong pirmahan at i-share ang petition na ito para sa mining moratorium o pagpapatigil ng expansion ng mga minahan sa Palawan. Ayun, grabe. Para kang hinele doon sa loob ng underground river. Matapos nating punuin yung tiyan natin ng pagkain. Yan, yung mata naman natin, yung binusog natin. Grabe yung experience na yun. First time mo, di ba? First time ko. Ako second time ko na, pero sobrang nag-enjoy pa rin ako. May parts pa rin na nangingiyak-ngiyak ako kasi iba talaga yung experience. Ganda nung feel. Tapos, sobrang sulit nitong araw na to, ng adventure na to, ng episode na to. From the monkeys na sumulubong sa atin dito sa beach. Monitor lizard. Monitor lizard, grabe, pangalat-kalat lang sila. And hornbill, yun, sobra talaga akong natuwa doon kasi gustong-gusto ko sila makita dahil kakaiba nga yung itsura nila sa madalas natin nakikitang hornbill. Tapos may bonus pa tayong... Stork-billed kingfisher. Ayan, grabe. Ang gaganda ng mga wildlife dito na nakita natin. Yun, isang paalala yung mga nakita natin na sa tuwing bibisita tayo sa isang lugar, mas maging maingat, mas maging considerate kasi hindi lang tayo yung narito. Marami tayong kabahagi at kasama. Tama. Hindi lang yung mga taong residente, kundi yung mga iba't ibang nilalang. Kaya, kita-kits sa next video! Bye!